Yan na po, yung ano natin. Ito na yung pipino natin, gumagapang na po. Nung nakaraang vlog natin po, maliliit pa yan. Yan po. Sobrang ganda na po. Saka yung pitsay natin doon, no? Yung pitsay natin, no? Yung nakaraan po, ang liliit pa nito. Nakahabol talaga sa ano po, Pasko. Yung pitsay natin, no? Ang lalaki na po, oh. Ilang days na nakalipas. Harvest na tayo. Taong tama po sa system natin, nahabol tayo ng Pasko sa New Year po. Yung pag-harvest natin pitsay. Yan po, ang gaganda po. Ano? Lalaki, oh. Po. Ano? Ang ganda po na pitsay natin, oh. Linis. Hindi lang mataba, kundi malinis talaga po. Lito yung area natin. Wala po itong kabahay-bahay. Walang walang alikabok, walang usok, yan po. So, area natin, po, ano. So, mag-harvest po kami ng ano, pitsay. Yan po. Harvest natin pitsay na ito parang matikman na natin. Yan po, ang gaganda, oh. Pati si pipino po, ang ganda ng pipino natin, oh. Po, sobrang ganda ng pitsa natin. Yan po ang kagandahan. Yan po yung kagandahan po na ano. Nag-aabo natin ng 3x16 po. Yung 3x16 po, isa yung nakapadaling nagpapabulas, yung nagpapataba ng ano, nagpabilis ng pagpalaki ng mga pitsay. Dahil pitsay niya po, hindi naman kailangan natin mag-aabo ng urea. Yan ang pitsay, kailangan lang tumaba siya. So, ang gamit natin dito mga farmers, ano po, 3x16 lang, saka kunting spray para sa mga uod po. Puro madalang tayo mag-spray nito. Yan po yung pitsa natin. So, yun lang, ano po, ang, basta ang gamit namin dito sa pitsay, 3x16 lang po ang gamit namin, saka yung may kaunting organic ng yung pupo ng kambing. Yan po. So at least po yung ano natin, pitsay, pwede natin maharvest na mas maaga. Yan po, green na green siya po. Sobrang ganda. Yan po, ito. Nung nakaraan po dyan kahapon, naharvest na natin ng mga ilang kilo, yung mga 5 kilo yata naharvest natin dyan. Yan pitsay, magaan man yung pitsay po. So yun lang po yung ano, mga basta, yung gamit namin po, nagtatanong ko nung abono natin. Abono natin dito sa pitsay natin, 3x16 po. 3x16 ang gamit natin. Kung walang available po na 3x16, kahit 3x14 po. 3x14 po. 3x14. Yung gamit namin natin na brand na sa abono natin, ang gamit natin Yara po. Yara. Mga Yara product. Ang gamit natin na abono. So gumagapang na po yung mga pipino natin. So sobrang ganda po. Sobrang ganda ng ating mga pitsay. Yan po, bago tayong gising. Mga umaga po, ganda ng umaga natin. Malapit na mag New Year. Sa sunod na araw, New Year na tayo. So tamang-tama po sa unang vlog natin na estimate natin na habol ng Pasko. Kahapon nga po, kung pagka New Year nito, pagkatapos ng New Year, ito lahat pwede na ma-harvest. Pati yung mga liliit, ano, yung mga bagong tanim. Ano po lang ito, yung nasa more than 15 days pala yung pitsay natin, mga ano, mga ka-farmers. More than 15 days pala yung pitsay natin dito, yung mga malaki po. So, nakahabol sa Pasko. So, sobrang bilis na paglaki nila. 15 days pa lang, harvest na tayo. Shout out mga Eksuunan. Shout out kay Bagsasakang Nanay. At shout out diha sa Malbog, Hagnabuhol, kay Sir Parting sa Hulga. Akong buutan nga advisor sa unang high school ako. Pumaranan sa family diha sa Mindanao.
musta kamong tanan niya mga parintin sa Mindanao. Hinaot nga maayo inyong mga panlawas. Karong New Year, naot nga mulambo atong mga pinabuhi, mga kaigsuunan. God bless po sa... Sa sunod po, dito naman tayo mag-time sa sunod. Ano? So, dito tayo nag-araro naman po tayo. So, doon lang pitsayan doon po sa kabila, pitsayan dito din po. Ang itanim natin pitsay po sa kasili, itanim natin dito. So, sa sunod linggo po, matanim natin pitsay nito. Ayan o, mga gaano na sila po. So, ito yung area natin. Medyo nasa taas na tayo. Makikita na yun sa baba. Ayan o. Kita na yung baba po. Yun, doon yung mga kambing sa dulo, doon kambing natin sa kanyang area. Natin po, kinabitan natin ng ano, araro. Tapos pagkatapos ng araro po, gamitan naman natin ng rotavator.